Hello, what's up mga kasipa? What's up? Yan. Bali, this time meron tayong medyo late na upload na to kasi ngayon lang natin medyo matagal na siyang tawag dito nagpumapatok or pinagkakaguluhan sa market ngayon eh. So, galing itong video na to is from Velocity Bike Shop. Bali na siya, most ng mga nakikita kong video sa kanya is yung black and red version itong ng itong bike na to. And this time, meron naman tayong black and gray version of this bike So, yun ang available kasi kay Velocity. Alam ko meron din silang black and red pero nung time na nagpunta ako ito yung meron ito muna ang ating video. Simulan na natin medyo ngayon Simulan natin muna sa kanyang as usual nating frame. Ayan, kitang-kita nyo naman ang Mountainpeak meron doong peak ng mountain. Ito kaya nga Mountainpeak So yung logo niya is parang may peak ng mountain. Yan. Ito naman yung kanyang top tube Striker. Okay. Kita nyo naman ang combination of gray at black with glossy size 52 ang kanyang top tube according to my research and development team ating pag-research top 52 daw ang kanyang size at yung kanyang down tube naman is down tube tuloy seat tube pala kanyang size naman ay 48 yan, meron pa lang doon nakalagay na tawag dyan na battle cage mounts para sa inyong mga travel dyan huwag kakalimutan kami ng tubig yan ang ating down tube. Ito naman ang down tube down tube siya pero ang kuha natin ay pataas pero hindi up tube, down tube na tawag dyan meron din palang doon battle cage mount sa down tube. So, 2 battle mount cages ang available para dito kay Striker, Ayan, ang ganda. Gray and black combination. So, as you can see, yan, meron siya ulit ICR, Sa kanila ko lang ata nakita yung, sa Mountainpeak. Ako sa Foxter yun. Which means, internal cable routing, ICR, Kung titignan nyo ba mukha siyang IC, pero ICR talaga siya pagkakasulat sa kanya, Ayan, kung makikita nyo, ang ganda ng ngayon lang ako nakakita ng ganyang style ng cable routing, So, siya, parang bagay na bagay sa pagiging aero nung aero bike na to, Siya nga pala, ayan, sa taas ng down tube, bumagsak dun sa ilalim, kita nyo, So, labas sa BB shell, Ang ganda, linis yan. Konting linis pa ng konti, dikit-dikit pa dun sa BB shell. Napakalinis ng routing yan, Ito yung kanyang seat stay, Seat stay, seat tube, then yung seat stay, kakaiba rin ang forma, talagang pangbakbakan to, Mayroon pang malalamang kurba-kurbadang gano'n, Alam ko yung V-lane, hindi ganyan, diretso lang, Ito talagang may kurba-kurbada pa, Ito naman yung kanyang chain stay, Ayan. Papogi, Yummy! Okay. Yan naman kanyang fork, bladed design. Mountainpeak. Baka slim. Siyempre, yung aero din yan. Talagang parang blade yung gilid yan. Patusok, Siyempre. Mountainpeak. Okay. Sa kanya naman drop bars and stem. Baka, forma, Yun, meron na palang yan. Tawag dito, naka-bar tape na pala. At kanyang brand ng kanyang aero drop bar is Branta Strive, So from Branta with the model of Drive
Matindi. Aero finish and may matte and gloss na pinaghalo, no? So glossy dun sa mga stickers or sa mga decals, and ano naman dun sa ano, lupit. So this ang group set niya is at Tiagra 2x9 nga pala, no? Mamaya nga pala bigla ko na on. So ito naman ang kanyang stem, branded din ng Branta, ano? At ang kanyang C-tube. At syempre yung saddle niyan, Mountainpeak din yan, ano? Alam ko Mountainpeak, wala nakalagay. Tingin ko parang Mountainpeak din yan. Itsura pala, mukhang komportable na, no? Pinindot ko pa at malambot nga naman. Yeah. Oh. So another angle ng saddle, ano, para dito pa lang makita nyo pa lang dito, bibili nyo na agad, di na kayo basta-basta ano, ayan. Okay, punta tayo sa drivetrain niya, ano. So yung kanyang chain ring is from Pro Wheel Ounce, ano, kanyang crankset from Pro Wheel Ounce. At yung FD Sora, and yung chain is hindi ko na check kung ano yung brand, ano. RD is from Ilangaw, Sora din, so yun nga. Kinis, so 2x9 siya, Ilangaw na yan. So may extra pa yung ano na link. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, ano, 9 speed ang kanyang available, ano. On the non-drive side naman ang kanyang view sa ating crank arm, which I think 170mm ang kanyang length, ano. Sa wheel set naman, meron siyang Kenda na tire, Kenda Kountach, Kountach, paano i-pronounce yan, ano, yung brand model ng wheel, ano. Ang size niya is 700 by 25C. Yung lapad nung tawag dito, rim, di ko nasukat, Pumunta ko rin i-research. Ayan, ano, Branta alloy. Talagang aero to, no? From the frame, the fork, at saka yung ano, rim, talagang ano, aero. Yung kanyang hubs naman is Kountach. Xiaomi Kountach. Kanina pa yan, So Kountach with dramatic entrance pa, no? Inikot ko pa ng konti para suspense ang dating ni Kountach, no? So Kountach ang kanyang hubs. Ayan. Another view on the rear side, ano, para makita natin ang kanyang beauty from the rear angle of the bike. Wow. Lastly, yung kanyang brake set, parang flat mount to, pero disc brake, ano, flat mount nga, kasi nga flat, ano, tama ba yun? Alam ko, yun na naman yung logic behind that mountain. Pero support din is flat mount din, ano. Yung post mount kasi medyo may konting angulo yun, so flat mount siya, ano. Yan, okay. Ito ba, yung rotors niya 160, hindi ko alam yung brand, walang brand na nakalagay. Ayun, umikot pa. Ayan. Okay. Bali, that will be all for now, mga kasipa. Di tayo masyado makapag-joke, kasi medyo parang ngayon medyo delikado, no? Just stay at home lang at medyo makinig tayo ng mga bali-balita, ng mga reliable source lang, ano, huwag saan kumukuha ng balita, ano. Tsaka meron tayo isa munang malupitang montage dyan, ano, para mas makita nyo yung buong itsura ng bike.
Shoutout ka pala sa ating mga bashers dyan. Ganyan talaga. Kahit hindi pa tayo sikat, basher na. Ayos na rin yun. Tuloy-tuloy lang ang trabaho. Bash lang all lookin. Basta ako, I will work as long as I can. Yan. And continue to improve kung anong dapat i-improve sa aking vlog, ano. Isipin niya, gusto nyo isipin dyan, basta tayo trabaho lang para sa ekonomiya. Okay? Ano kasi dyan eh, hindi ko alam kung ano mayroon sa kanila, ano. Tayo na lang dyan. Kung ano lang yung totoo, doon tayo sa totoo, no. Tayong good vibes ng good vibes, pero nambobola naman. Good vibes, pero totoo. Meron naman ganun eh. Meron good vibes, pero nambobola. Meron din no. Bahala na kayo, matatalino naman kayo eh, no. Hindi naman kayo kailangan gawin tanga pa para mapapaniwala lang, ano. Ayun ko lang kung naniwala kayo sa mga sabi-sabing ko ano dyan. That will be all for now, mga kasipa. Tayo sa truth. Doon lang tayo sa truth. Tayo naman doon, di pa tapos eh.